Umaga, mabango ng hirap ang harap. Hahabulin ko ng butang tapang may pag-asa. Flight, kasama maaasahan. Kay nagising ang isip katawan. Hindi ba yung oras na oras? Nung gising ka sa unang ihip ng aroma. Ito ang akin, dito ka na, dito ka na. Nescafe Classic, 100% puro at natural. Kaya silang isip, katawan at diwa. Sa sakit ng ulat lagnat, ang may Jesse, makakasal ng galing. May alaga pa. Kasi pag matapang na gamot, with Active Clean, better puti at bango versus previous formulation, 5 pesos and 50 centavos lang. Bio Jersey, ang galing ng alagang Bio Jersey. Sunmade Coffee Crema, ang white coffee na crema sarap na level up. Maxvit, protektahan ang kalusugan with Maxvit. Kung may tanong ka pa, usap tayo. Bago pa nawala, magbayad mo na agad. Agagang lumitan yan. Yarnel, sa motor yan, sa motor. Naglalaro sa bibigyan, mahakot sa buwan, hanggang kalamunan fresh ang lamig, swabe, kumentol ito grabe, saktong tamis ito, baby, nagkakaibang sa bibig. Max Fresh, feel mo ang swabing lamig ng mentol. Max Candy, magpalipas ng init kahit saan, kahit kailan. With Max Fresh, may suwabeng lamig na naglalaro sa bibig. Ate, yung favorite papa mo, magsa-night in 15 minutes. any more time, tulog at tulog ang sipot sa sakit ng ulo ko. Ikaw Ranger here, di mo kailangan ng more time. Ang kailangan mo, Nielsen. Na, mabilis at mabilis. Ilang lang, 15 minutes. Kompleto ang ginawa, laban sa lahat ng sintomas at sipot. Nielsen, mabilis, madali. Ang mga ulang yan. Pinag-ring hydrochloride mo, pero dinamit paracetamol, generic team of Nielsen. If symptoms persist, consult your doctor. So, spray ko rin yan, ha. Nakakaputi, mapula at mabango sa wais na presyo. Hey guys, Catherine Bernardo here. Ready na ba kayong mag-level up with me? Pagdating sa white coffee, nag-level up na ako to the new Standard Crema White Coffee. My creamy aroma. This uncheck was brought to you by United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot sinabi ng mga nanay, United Home. And love-looking, stronger than ever tayo. Tiger Black Strong Beer. Drink responsibly. Narito na ang isang nagkakay na Ride Forever sa Barangay Outlet 97. Only here at Jonel Autoworks.
Lalagay ko to sa YouTube ko eh. Motorcycle restoration. Sawa na yung tao sa mukbang eh. Ito naman, pakinabang. PM lang kayo kung gusto niyo magpagawa. Kung may mga pampagawa lang ha. Wala. Hindi pwede libre. Kasi negosyo to. Hindi to charity. Negosyo, hindi charity. Oo, marami kami pinapakain na pamilya eh. Marami anak yan, 12. Saan yung babae? Patay tayo. Padi na magpagawa yan. Alam mo ba, Nel, may joke ako eh. Tungkol sa ano. Pero, Oras na. hindi ko pa na ano eh. Hindi ko pa naisip eh. Yan, ito naman. Asan na kaya yung bagong ano ko? Anong motor to, Del? On the way. Honda Wave. Oh, naka-setup na yan. Pwede nyo rin bilhin. 80,000 na lang. Cash yun, kaliwaan. PM lang sa mga gusto. Ito naman, meron din sa labas. Ano Ano? itong axle bolt, anak? Ha? Anong sibo to? Oh, gwapo. Ang ganda ng pagkakapintura. Oh. Oh, apple green. Papintura na po kayo dyan. Ayan oh. Oh, ito kapatid. Oh. Diba? Quality. Ano to? Barako ba yan? TMX 1.5 Sky Go 1.5 155 yan? Oh. Panis yan sa tricycle ko sa probinsya. 175 yung barako no?